Masakit sa akin po na may mahatulan ng bitay, pero ang pangako ng mga PAO lawyers, gagawin namin ang lahat na kapag may inosente po na mahatulan ng bitay, pag inosento po ay susunod tayo sa Article 3, Section 1. ETV Online Channel, in the service of the Filipino online world. Para po maintindihan ng lahat ang history, ang PAO po ay may malaking kaugnayan sa pagkawala ng death penalty noong June 2006. Sa panahon po ni ERAP, 7 po ang nabitay, isa dyan si Exagaray, si Leo. Pagpasok po ng panahon ni President Gloria Macapagal Arroyo, ang bibitayin po ay mahigit 1,000. Hanggang sa nakipag-ugnayan sa akin ang simbahan sa pamamagitan ni Monsignor Bobby Ulaguer ng NBP na may bibitaying 2, si Roberto Lara at Roderick Licayan. Ang sabi po ni Father ay inosente itong 2 sapagkat may 7 pang at large at sila ay may kasong kidnapping with ransom. So pinag-aralan po namin ang kaso at nakakuha kami ng 2 testigo na nagsasabing inosente sila. Punta po ako ng Supreme Court, nag-argue ako noong January 26, 2004 at nag-grant po ng Supreme Court after my 4 hours na oral argument ang suspension of executions. At ako po ay nag-ibang bayan sa tulong ng UN, nakarating ako ng India at na saan para lang po ako magtago dahil hindi ko po alam sinong kalabang ko sa mga kasong ito. So ang punto doon ay after 1 year and a half, pinag-aralan po ninyo sa Kongreso ng aming mga mahal na congressman at senador. Kaya po sinuspend na nyo ang lahat ng death penalty at nababa sa habang buhay o reclusion perpetua or life imprisonment. Ngayon, sa paglipas po ng panahon ay narito na po ngayon ang panukala ninyo na ibalik uli ang death penalty. Masakit po sa dibdib ko na mabalik ito, pero sa akin pong pag-aaral ng mga jurisprudence sa pamamagitan ni Justice Isagani Cruz, ni Professor Father Bernas, lumilitaw po na tamang-tama talaga ang pahayag ng ating chairman Vicente Veloso tungkol sa supremacy of the Constitution. The Constitution must ever remain supreme, ayon po kay Justice Cruz. At ito ang basic and paramount law to which all other laws must conform and to which all persons, including the highest officials of the land, must defer. Sinabi po all laws. Hindi po sinabing except international law. At doon po sa Article 2 of the Constitution, tama po sinabi doon, i-adapt natin ang international law. Pero nagturo po ako sa ilalim ng deanship ni Dean Rufus Rodriguez ng statutory construction. Wala po tayong makikitang shall na salita doon. Walang sinabing shall adapt, basta adapt lang, plain. So ganito po iyon, kung may supremacy ang konstitusyon ng Pilipinas, pwede pong magkaroon ng sinasabing baring kumontra tayo sa international principles na sinasabi, mga kung anong covenant. Sapagkat kung ang ating bansa ay mapapasapanganib ang mamamayang Pilipino laban sa mga kriminal at sa mga halimaw ng bayan, papasok po yung Article 19, Paragraph 1 ng Bill of Rights, kung saan pinahintulutan ang ating Kongreso na magkaroon ng pag-aaral kung ibabalik ang death penalty at nasusulat po dyan, for a death penalty bill to be valid, ayan, nandiyan pa nandyan ito, as worded. Yung sinasabi po kung may compelling reason, ayan, neither shall death penalty be imposed unless for compelling reasons involving heinous crimes the Congress hereafter provides for it. Ngayon po, meron pong desisyon na controlling na hindi pa na-reverse ng Supreme Court, ang People versus Leo Exagaray, na yan po yung huling nabitay. I will quote po yung language ng Supreme Court na inilagay nila sa desisyon nila. The temper and condition of the times change, and so I think we should leave this matter to the legislature to enact its statutes depending on the changing needs of the times. Let us entrust this completely to the legislature composed of the representatives elected by the people. Ngayon, wala pong makapagsasabi na walang kapangyarihan ang Kongreso at sa kapangyarihan ngayon ni Justice Veloso bilang chairman at ng committee niya para po mag-isip, ano bang napapanahon ngayon? Meron bang compelling reasons?
At mapapansin po natin na may phrase dito na heinous crimes. Ang magdi-define po niyan ay ang Kongreso. Dahil sinasabi rin po sa kaso ni Leo Echegaray, I will quote from the language of the Supreme Court per curiam or en banc. The import of the grant of power to Congress to restore the death penalty requires, number 1, the Congress define or describe what is meant by heinous crimes. Kaya pag ako po ang tinanong, hindi ko sasagutin yan. Ang magdi-define po niyan ang ating mga mahal na congressmen at mga senador. Ikalawa, the Congress specify and penalize by death only crimes that qualify as heinous in accordance with the definition or description set in the death penalty bill and or designate crimes punishable by reclusion perpetua to death, in which the latter case death can only be imposed. Ayan. People versus Sagaray, GR number 117472, promulgated per curiam en banc, 7 February 1997. So ito pong paghihiring na ito ay napapanahon sapagkat bagaman po't may COVID pandemic ay hindi pa rin tumitigil ang mga halimaw sa ating lipunan. Bakit ko po sinabing halimaw? Sapagkat walang paggalang po sa karapatang pantao ng mga biktima nila. Kaya po, dito po sa amin sa PAO, nagpapasalamat po ako sa 4 na congressmen dahil sa mga bill po nila ngayon na ating tinatalakay. Meron pong sinasabing special panel of senior government lawyers for cases on appeal where death penalty is imposed. Ayan, ipapaalam sa PAO agad po ng mga judges ito. Ang 4 na congressman pong nagsulat nito na may creation of special PAO lawyers, Fred Dinil Castro, Honorable Roneo Abu, Congressman Doyle Yatson, Congressman Ferdinand Hernandez. Sumasaludo po ako sa inyo sapagkat alam ko po na mga staff po, hindi lamang staff ni Manong Vicente Piloso, pati kayo po ay nakita nyo kung ilan ang acquittals ng Public Attorney's Office mula po ng inyong lingkod ay manungkula noong January 19, 2001 or about 20 years ago. 1 milyon mahigit na pong Pilipino ang napawalang sala sa kulungan sa pamamagitan ng pagtulong ng ating mga hamak na PAO lawyers. Kaya po pagkalipas ng mga panahon noong 2004 na natigil ang bitay, kayo pong mga congressman, natatandaan ko po, nandyan si Congressman Barbers, kahit yung tatay ni Congressman Biason, kayo po ang tumulong sa amin para magkaroon ng PAO Law, RA 9406. Ang panukala nyo, 1 court, 1 PAO lawyer, pinataas ang sweldo. Ang acquittals po namin noong isang taon, 2019, ay 22,471. 22,471. 2019 lang po yan. Ngayong taong ito, bagaman may COVID at internet hearing, may 5,587 na po tayong acquittal nationwide. Sa buong panungkulan ko po, halos more than 1 million Pilipinos na po na nakulong ang napawalang sala, bukod pa doon sa napababa ang sentensya. Kaya para sa akin, ay ibibigay ko po ang diskresyon at kapangyarihan sa Kongreso kung inyong mamarapatin na ibalik ang death penalty. Dahil masakit sa akin po na may mahatulan ng bitay, pero ang pangako ng mga PAO lawyers, gagawin namin ang lahat na kapag may inosente po na mahatulan ng bitay, pag inosente po ay susunod tayo sa Article 3, Section 1 of the Bill of Rights of the 1987 Constitution, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Kaya bibigyan po ng due process at hanggang sa Supreme Court, ipaglalaban po natin ang inosente. Ngayon, kung meron po tayong ganggahiblang duda, ako po mismo at kaming lahat makikiusap sa Pangulo ng Bansa para itigil ang bitay. Ngayon po, talagang ito pong pagkakataong ito dahil aking hinihintay, Chairman Manong Vicente, kasi nakukonsensya po ako nung mawala yung bitay na yan. Gaya nung 5 patay po sa San Jose del Monte, tagarong po ako, yung 1 taong bata, ginahasa, sinagsasaksak, yung lola na bulag, ginahasa, pinagsasaksak, 5 patay, yung asawa dumating, security guard, wala na, patay na lahat. Sino po ba may karapatang mabuhay? Yung mga halimaw o yan pong mga tao na mga inosenteng pinapatay ng mga bangag sa droga, bunga ng mga drug traffickers.
Kaya po, natutuwa rin ako na si Rep. Ace Barbers, kadiwa ng kanyang ama na aking best friend, binigyan pa po ako ng award noon ng PNP at DILG, na dahil kayo po ay masugid na mapag-aralang mabuti ito, nakasalalay po sa kamay ng Kongreso ito. Kung ibabalik o hindi ito. Dahil kung hindi po, mangyayari na yung mga extra heinous crimes, yan lang po ha, extra heinous crimes, ay hindi masusumpo, mas marami pong biktima ang mamamatay. Sabihin na natin, ang Pilipino may makakaliwa, may makakanan, lahat po pwede maging biktima ng mga kriminal na yan eh. Kaya kung minsan meron po tayong mga kapwa-tao na nilalagay na yung batas sa kanilang kamay, talagang pinapatay na nila yung pumatay sa anak niya o nanggahasa sa anak niya. Kasi wala nga po tayong, kumbaga ay nabubuhay pa rin minsan. Kapag walang testigo ay nakakalaya pa. Kaya po kung magpabalik po ito, maaaring dumating na talaga ang sinasabi ng ating Supreme Court na may compelling reason na. May change of time, changing needs of the times. Yan po ang language ng ating Supreme Court noong 1997. Maraming salamat po sir at nawa po ay nakapagbahagi po ako. Kaya yung aking pong mga deputy ay sumulat sa inyo, maging sa Malacanang, na sumusuporta sa inyong panukala na ito, na pag-aralan itong kung ibabalik ba ito. Talagang ako po, since 2004, masaya po ako noon dahil natigil ang bitay, dahil marami inosente. Marami pong nakatulang, panahon pa ni Marcos, panahon ni Cory, panahon ni Lakay Ramos, ni ERAP. Pero dumating ang panahon pong sunod-sunod yung massacre. Sunod-sunod yung ang daming mga drugista na nagbebenta. Anong gagawin ng Kongreso? Manunood na lang? Kaya po yung sinasabi na diskresyon dito sa desisyon na ito ay dapat po talagang ipagpatuloy ninyo, pag-aralan nyo po, pagdebatihan nyo, at ang mga kababayan po natin, wag po kayong magagalit sa nag-object, wag po kayong magagalit sa na gustong mabalik. Pag-uusapan talaga to, pagdidebatihan para malaman kung ano po ang dapat gawin ng ating Kongreso at gawin ng ating Pangulo. Salamat po. Mr. Chairman. Yes, Honorable Barbers. Thank you, Mr. Chairman. Just an inquiry, pwede na po ba tayo mag-propound ng questions after the presentation of our resource person, or hihintayin ho muna natin mag-present po lahat? Kasi, well, ang sinabi natin kanina, every after presentation, there will be interpellation. Kasi hindi natin pwede yung buong presenters patapusin. Baka pagdating ng 3 o'clock, hindi pa sila tapos. Remember that we are already almost 2 o'clock and we have little over 1 hour na lang. Kaya nga, pakiusap ng chair dun sa mga presenters na they limit themselves to strictly 5 or even 3 minutes kung pwede para makapagtanong naman ang members of the committee. So, in answer to your question, each resource person at a time bago tayo mag-interpolate. Thank you. So, first to interpolate would be Comsec. Chairman. Yet signify their intention to Mr. Chairman. Mr. Chairman. Barbers and the Honorable Vice Chair Rodriguez. The rule we have is minority muna, and then majority, then minority, majority. Sino sa minority ang gusto mag-interpolate? Kung wala, the chair will recognize Chairman Rufus Rodriguez. Wala po, Chair, I have pending questions to the PAO. Okay, thank you. The chair recognizes now the Honorable Franz Castro. Yeah. Thank you, Mr. Chair. So, thank you dun sa position ng ating PAO, yung PAO. So, ang question ko lang po, Mr. Chair, yung tungkol doon sa meron po ba tayong data
kung gaano po katagal, sapat po ba yung ating mga personnel para sa PAO, especially po dun sa mga poor, sa mga mahihirap nating mga kababayan na maakusahan on heinous crime. At gaano po katagal, Mr. Chair, yung on average, yung pagre-resolve or decision ng kaso kaugnay ng mga heinous crimes po. Meron pong data ang PAO. With the permission of the Honorable Chairman, meron po kaming data na sa website natin sa www.pao.gov.ph sa ating accomplishment. Ngayon, ang tagal po ay depende sa availability ng judge, availability ng piskal. Pero yung PAO po, lagi po tayong may naka-assign 1 PAO per court. At kami po, ang bawal na bawal po, nagagalit po ako pag nagpapapuspon yung mga PAO natin. Yung pong masisipag, binibigyan po natin sila ng mga incentive at nagjo-duty. Isa pong example ay yung isang Gabriela natin na si Maridel Torres. Ako pa nga po mismo ang nag-appear at nag-present ng witness niya doon sa mga unang hearing. Kasama ko po ang karapatan coordinator na si Jigs Clamor dahil naniniwala po ako inosente si Miss Maridel Torres dahil bagong panganak po siya nung siya ay hulihin. So ang punto doon ay umabot ng halos mahigit 2 taon sapagkat mula po sa Infanta Quezon ay dinala pa dito sa Taguig yung kaso. Nagpalipat-lipat po ng korte yon. So wala po sa kontrol ng PAO yon. Kami po sa PAO, mas matapos namin ang maaga, masaya po kami dahil marami pa pong padating na kaso kaming aasikasuhin. Acquitted po si Maridel at talagang nagsaya po kami dahil sinasabi siya ay leftist, siya ay ganito, pero naging patas po ang judges, naging patas sa mga piskal, talagang nalaman ng katotohanan na inosente siya. Kaya po, kung gusto nyo po ng mga data ng acquittals namin, reduction of penalty from life to 10 years imprisonment, to prison mayor, to prison correctional, meron po tayong data sa website. Very transparent po tayo sa ating transparency seal at ISO na rin po kami certified ang Public Attorney's Office at nagpapasalamat din po ako sa Pangulo ngayon sapagkat ang DBM nagpadala po ng mga new items. Hindi lang po ako makapag-out dahil MECQ na naman. Dapat may o-taking po kami ngayong buwan to. Kaya lang, nababalang po kami. Every month po, meron tayong o-taking sapagkat yung PAO po, siyang nagiging source ng magiging mga piskal, magiging judge. Kaya nalulungkot din ako. Yung mga na-train ko po, pagka after 2 to 3, 5 years, magpipiskal, magja-judge. Pero hindi pa rin dahil karangalan po sa akin, nakapag-train po ako ng mga lilipat na magiging matapat. Kaya salamat din po sa tanong niyo, ma'am. Pero talagang ginagawa naman po namin ang lahat para magkahustisya para sa lahat. Hustisya sa akusado, hustisya rin sa biktima. Okay, so how would you assess po yung justice system natin in terms of doon sa pagre-resolve po ng mga kaso? So alam ko naman, very passionate kayo no doon sa mga kaso, lalong-lalo na po yung paglabag dun sa mga karapatang pantao. So, tingin niyo po ba nailatag na ng justice system natin yung tingin nating kondisyon para doon sa akusado man yan or complainant ay talaga mabigyan ng hustisya? Kasi ito po kasing death penalty na to, although magkaiba po tayo ng pananaw, tingin po natin isa sa dapat na ma-improve ay yung justice system natin. Katulad nga niyan, sinasabi nyo, hindi naman kayo yung halimbawa ang merong problema, mga judge or mga so kulang talaga yung mga judges, yung mga korte natin at iba pa. So paano nyo ito may assess? Ganito po yun kasi in fairness sa Congress, masipag din ang House Committee on Justice na mag-approve ng mga bill na mag-create ng branches of courts. Ang problema ho ngayon wala pong nakaupong judge. Talaga yun, aminin ko, pasensya na po yung tatamaan. Sana po lahat ng court mapil-upan ng judges. Para po yung mga kaso hindi magkalipat-lipat. Pag walang judge, ilipat sa kabila o na-transfer ng judge. Talagang kailangan mo yan kasabay ng pagpasa ng death penalty law. Ayan po, isabay yung pagpipil up po niyan at pati lahat ng items sa 3 actors, PAO, piskal at judge. Kailangan mo talaga yan para, kasi sinasabi ho natin, Ma'am Franz, 1 minuto, 1 segundo ka makulong, wala kang kasalanan, injustice na yun Kaya po,
kailangan talaga pabilisin kung ano po yung magagawa na mapabilis lahat. Pero sa criminal case po, in fairness sa atin mga judges, mas mabilis po sila kaysa civil cases. Yung civil cases, napakatatagal po talaga. Nauna na. Castro. Ma'am? Ma'am? Honorable Castro. Chairman? Yeah, are you done, Honorable Castro? Franz Castro? Tapos na po ba? Comsec? Medyo internet ko, no? So, yun po yung isa ko pong concern, ano, yung sa justice system natin, no, kaugnay nito sa death penalty. So, nakikita natin, tama si, si PAO, si Chief Persida, na talagang kasabay po nito, siguro, ay yung pag-aayos ng justice system natin para doon sa sinasabi nating, doon sa death penalty. Pero, yun pa rin po, the same pa rin po yung position po natin hanggat hindi nakikita natin hanggat hindi maayos yung ating justice system ay talagang hindi po requisite po yun para dun sa sinasabi po nating death penalty. Mr. Chair, doon na lang po ako sa next sa mga susunod na mga resource person po. Thank you. Next to interpolate is Chairman of the Constitutional Amendment Committee, Honorable Rufus Rodriguez. Thank you. Good The next afternoon, Mr. Chairman, and good afternoon to our PAO Chief, Percy Rueda. Good afternoon. After po, sir. Yeah, let me confirm, Mr. Chairman, that the Honorable Percy Rueda was a professor in San Sebastian while I was dean from 1991 to 1998, and we were honored and we thank her for helping San Sebastian reach a level of standard that has improved our law school. And he taught with us, and we thank her for that. So my question, Mr. Chairman, is the Honorable Percy Rueda has stated that indeed in the case of People versus Echegaray, June 25, 1996, said that indeed the country and the legislature, because of changing needs, can impose the death penalty. Now, is our head of the PAO aware also that after People versus Echegaray, 1996, the Philippines had become a signatory of the second protocol of the International Covenant for Civil and Political Rights on November 2007. Yes, sir. I know. Alam ko po, signatory, pero meron po tayo sa konstitusyon na hindi po tayo mai-stop kung magkakaroon ng pagbabago para mag-fit sa pangailangan ng national security and interest. Sabi po sa Section 7, Article 2 of the 1987 Constitution, the state shall pursue an independent foreign policy. In its relations with other states, the paramount consideration shall be the national sovereignty, territorial integrity, national interest, and the right to self-determination. So kung napapanahon po ngayon, sir, kailangan, kumbawa, yung mga nambobomba, terorista, yung mga gusto sakupin ng bansa natin, ng mga foreigner, no, terrorist, wala ho tayong magawa, nakakatakas eh. Kaya nga po nagkaroon ng terror law. Kaya ang punto lang ho ngayon, pwede pong ang Kongreso, sinasabi nga po sa Echegaray Doctrine of 1997 by the Supreme Court, may discretion kayo po para pag-aralan nyo ano ba yung mga compelling reasons na yan, ano ba yung mga heinous crimes na yan na pwedeng maging dahilan sa bisa ng supremacy of the 1987 Constitution na ibalik ang death penalty. Yun po yun. Thank you. Opo, sir. Thank you, our Chief Rueda. The provision that you have cited is not apropos to the issue of death penalty. We're not talking about independent foreign policy.
in relation to nations. We are talking about the abolition of a death penalty through the second protocol. This provision on independent foreign policy is how we treat other nations, with comity, with amity, and all that. But it has nothing to do with the death penalty. But what is present, Ms. Rueda, is that there is a second protocol after the decision of the Supreme Court of 1996, and this is 2007, the second protocol. And the second protocol of the ICCP has committed that our country has committed not to execute in our jurisdiction any person in this country in our jurisdiction. And so what has been stated by the people of Echegaray, that indeed we, Congress, has the discretion to be able to impose death penalty on compelling reasons for heinous crimes. This provision has now to be reconciled with our commitment in a treaty. This is the second protocol. And so therefore, what has been stated there has been changed. The conditions have changed. From 1996, people with Echegaray has changed already into 2007, and also the other two conventions of the Single Convention on Narcotic Drugs and the United Nations Convention of Illicit Travel of Narcotics Drugs, where only imprisonment or deprivation of liberty has been provided in these two conventions, and not a death penalty. So therefore, clearly, this is not in pursuance to independent foreign policy. That provision has nothing to do with the imposition. What is the provision here is Section 19, Paragraph 1 of Article 3, the Bill of Rights, which says the Congress can be to compelling reasons. But again, that provision of the Constitution has again, because of our Article 2, our state policy, that we have therefore adopted the general accepted principles of international law as part of the law of the land. And this is now a different matter, because this is now, we have our commitments is international law. So what can you say about that, Ms. Rueda, about the fact that the people of Echegaray was 1996, we now have a commitment under 2007 of the second protocol of the ICCPR, and also the two conventions of the illicit travel of illicit drugs, and also the convention of the national narcotics drugs. So what can you say about that? That the decision will not be the same as when there was no commitment yet of the Philippines to the international community on the death penalty. Sir, Yes. with the permission of the Honorable Chairman, ang nag-enter po ng kontrata sa ibang bansa ay ang executive, hindi ang Supreme Court. Pero yung Echegaray doctrine po yan ng ating Supreme Court, which is independent from the executive branch. Hindi po pwedeng automatically marirevoke ng executive ang Supreme Court. Yung po yun, sir. Kaya yung pong mga subsequent na yan, contrary ang essence sa Echegaray doctrine, which is controlling, hindi po natin pwedeng sabing stare decisis na versus the Supreme Court. Kaya tayo may three branches of court: executive, legislative, and the judiciary. Ngayon doon po sa Section 7 of Article 2 of the 1987 Constitution, dalawang sentence po yun eh. Yung isa, the state shall pursue an independent foreign policy. Pero meron pong karugtong, in its relations with other states, the paramount consideration shall be the national sovereignty, territorial integrity, national interest. O kasama po sa national interest ang national security. Yung po kasing pwedeng sumakop sa atin, napupunta sa atin, na pwedeng patawan ng death penalty dahil papatayin tayo, bobombahin tayo, pasok po dito sa pakikipagrelasyon natin sa ibang bansa dahil yung kanilang mga tao ay pwede mga tulan dito ng death penalty. Kaya nga po ang UN, bumuo sila ng asosasyon para po magkaroon ng palisiya na walang death penalty. Bagaman po, tayo na nga lamang po sa Asia ang talagang nag-suspend ng death penalty. Kaya ito pong Section 7, sir, ay napakaliwanag. Hindi lang tumutukoy sa relasyon natin panlabas, kundi kung ano yung magiging batas ninyong gagawin dito sa loob
na dapat igalang po ng mga nasa labas, na hindi tayo questionin, sasabihin magagalit yung UN Council, yung ganito, dahil binalik natin ang death penalty, napagkat tayo po ay may national sovereignty. Napaka-importante po ng ating national sovereignty dahil yan po ang ating identity sa buong mundo. Ang Pilipinas, malaya na. Hindi na po tayo sakop ng banyaga. Ngayon, hindi po tayo under talaga ng UN. Tayo po may sariling gobyerno na dapat magproteksyon sa taong bayan laban sa mga halimaw ng lipunan. Ngayon, sino po ang dapat nating proteksyonan? Yung humanity sa ating bayan, whether citizen or foreigner. Paano kung wala pong katatakutan na yung mga yan, sabi nyo ba hindi sila natatakot? At least po, kung may death penalty at talagang proven, beyond reasonable doubt, after appeal, talagang sila talaga yan, malakas ang ebidensya, hindi na po papatayan dahil talagang makukulong na siya habang buhay. Kaya nangangako po ako sa taong bayan, ang mga PAO lawyers po natin, hindi po titigil yan kung inosente ipagtatanggol hanggang sa taas-taasan para wala pong mamatay na inosente. Well, thank you, Ms. Rueda. Now, certainly, we are not saying the Supreme Court should follow the executive. We are saying that the Supreme Court follows the Constitution. And the Constitution under Article 2, Section 2, says that precisely the Supreme Court has to follow this. We adopt the general principles of international law as part of the land. That's what we're saying. So we're not saying that it should follow the executive's handling of this treaty, but clearly this treaty is now part of international law, part of the law of the land. And that is why the Supreme Court in 1996 has yet they cannot project that we in 2007 would have already signed the second protocol, which is now part of the law of the land, and that in 2006, after the 1996 People's Echegaray, in fact, enacted 9346, considering everything, considering heinous crimes, considering propelling reasons. And therefore, we cannot therefore use the People's Echegaray to be a basis to say that we can implement that now. At the time, as I will reiterate, there was no approval yet or ratification of the second protocol of the International Covenant on Civil and Political Rights. Now, you have given us some history of the law, of the abolition of the law. You said that you have a big hand in the passing of Republic Act 9346, and you told us emphatically here that in the cases of Likayan and the other one, a bishop approached you and you saw that there were really conflicting evidence, and there was no direct evidence that these two were guilty, that they should be meted the death penalty. And you argued in the Supreme Court for hours to say that there is no evidence against this person already convicted of crime that will entail a death penalty. So clearly, you have stated that there is a situation where our courts would convict people and mete out the death penalty, and they were wrong. And precisely as you have said in the case of Likayan and the other accused, you were able to convince the Supreme Court, and the Supreme Court suspended the implementation, meaning that it is very possible a poor person charged in court, unable to get good lawyers, are precisely convicted in the lower court, in the upper court, until it reaches to the Supreme Court, that they actually have no evidence, but because they could not get the best lawyers, they are convicted. So you have said that precisely. Now, you also told us that you were part of the approval of the the 9346 prohibiting the imposition of a death penalty. Can you tell us your actual participation in the Congress being able to lift and to prohibit this death penalty in 2006, Ms. Rueda? Gaya po ng sinabi sa desisyon ng Supreme Court sa Echegaray,
kapag may pagbabago po ang sitwasyon. No. I'm asking you how you help in the new law 9346, which is the law that prohibits death penalty, which you said you have a part because you started it by going against the decision in Likayan, and you were able to get that suspended. You said, so you help our Congress pass the law that will prohibit death penalty. Is that correct? Because we assess po, hindi po pa panahon na convict yung mga tao na yun. Panahon pa po nasa Supreme Court na eh. Mga na-convict mo noon yun. You help. Sir, ang PAO noon, wala pang 900. Eh, ang korte may 2,000. Tapos, nag-aralan ko po, sir, mas marami po ang may private lawyer. Ibig sabihin, nung araw, hindi sila nagtitiwala sa PAO. Kaya po kayo po, isa po sa author ng PAO law, pinalakas niyo po yung PAO. Kaya ngayon yung PAO po, paborito po ng mga akusado ngayon, kahit mayaman po, gusto patulong sa PAO eh. Kaya lang, disqualified po sa amin. Do you confirm that you help in Congress passing the law that prohibits the imposition of death penalty? Do you confirm that? That you help? Kasi iba po panahon nun, may 1,000 pong mabibitay, 40% innocent. Okay, so it's a fact that you were against death penalty at the time, correct, Ms. Rueda? Yes po, kasi may mga inosente pong mabibitay. Eh, hindi ko naman po makliyente yun. Opo. So, what I'm saying is that pero ngayon you... po, iba na panahon po ngayon. Well, that is something else. But you have admitted that you have already, because you saw that there were convictions and in the Supreme Court you were able to have a suspension. So you actually helped during the time of President Macapagal, you helped Congress, giving your expert opinion, you helped Congress pass 9346 that prohibits the imposition of the death penalty, correct? You helped there. Yes, because we are saving po innocent lives. That's all right. So therefore, you have helped there. Okay, so now, explain. So why is it that now, after 2006, 9346, where you helped in, you have seen the flaws, and you have seen that this death penalty will not be for the good interest of our country, you help our congressmen and our senators approve this bill. And now, why do you have, Ms. Rueda, a 180 degrees, change in your position? Remember, you are the public attorney. You're the public defender. And therefore, you are duty-bound to help those who are charged with heinous crimes and others, even drugs. You are doing that. And now the head herself is now saying, go ahead, you kill the accused because we believe in the death penalty. Can you tell us the sudden change, which is in conflict of your position as the public defender? You are now letting people go to the lethal injection. Is that what you're saying, Ms. Rueda? Sir, excuse me, with the permission of the Honorable Chairman, ang PAO ngayon hindi pang kriminal lang o pang akusado. By virtue of the new law, PAO law office of the government na po ito. First come, first serve ang victim o akusado kung sino pong mauna. Kaya nga po si Dexter Carlos ng San Jose del Monte nakalapit, nakatakbo po sa PAO. Kaya kami po, first come, first serve, marami po tayong victims na tinutulungan. Victims ng bawsi, ng rape, ng murder, tinutulungan po natin. Patas po ang PAO na ginawa nyo. Hindi ito pang akusado lang o defender lang. Kaya po ang pangalan namin, Public Attorney's Office. Hindi Public Defender's Office po kami, sir. Kaya po, mapapansin nyo ngayon, dahil sa sinabi ng Supreme Court, the temper and condition of the times change. And so I think we should leave this matter to the legislature to enact statutes depending on the changing needs of the times. Let us entrust this completely to the legislature composed of representatives elected by the people. Sir, iba noon ang PAO, pang kriminal lang kami, pang accuse. Mga nasa sakdal. Ngayon po yung ginawa mo, isa ka po sa nagtanggol sa amin, sir. Boss ko po kayo, sir, sorry ha. Yung PAO, pinalawak nyo na po ang aming kaya ang dami po namin biktimang natutulungan. Ngayon, nung araw, wala pong matakbuhan ng biktima. Tatakbo sa Crusade Against Violence, tatakbo sa BACC, sa kung saan-saan. Hindi po minsan kulang din yung help desk ng PNP. Ngayon po, pagka-biktima
sa PAO, magkakampi yung piskal, yung pulis, saka PAO. Kaya po maraming na ipakukulong ngayon na ang kliyente naman namin yung biktima. Ang point 2 doon, kailan po ba madiditer ang krimen? Kung di natin sasabayan ng pag-aaral, paano po mapuputol ang mga kalimaw na yan ng bayan para po maproteksyonan ang taong bayan? Iba na po ang PAO sir ngayon, kaya tumaas ang sweldo ng mga PAO. Mr. Chairman, I'm the co-author of the Strengthening the PAO. Basically, the PAO is going to help the poor and those precisely to be defended who cannot really afford counsels. What you're saying is that you're also pro-government. So are you saying now that the PAO will now connive with the prosecutors to make sure people who are guilty will be given the death penalty? No, we will not. If Your na point- our client is... Okay, let's not debate on this. But Ms. Rueda, Sakis po kami. the PAO is to protect, and especially for people who are charged with heinous crimes, your duty is to make sure that all the rights are protected. Now, you are saying Order. of death penalty. Order. Sir, Your Honor, let's have order in our deliberations. We have barely 40 minutes to go before our session, and we still have PNP, IBP, Flag Chair Chel Jokno, EUPL Chair Nery Colmenares, and Karapatan Roneo Clamor. Honorable Chairman Rodriguez, kindly wind up your interpellation. Yes, let me just wind up by stating I have still many questions, but I agree with the chair that we lack material time. And so probably we would like to ask, because I have some data to ask our resource person, Ms. Rueda. For example, in this particular case, when the death penalty was abolished, did the crime go up such that there will be a change of situation? Did it go up when we abolished the death penalty, or is it the same? So we need those facts from the Public Attorney's Office. And also we need facts from the Attorney's Office on how many they have defended on those charged with heinous crimes. Although that law we cannot impose the death penalty, but the heinous crimes law is still there, except that you cannot implement. So these are the different data that we'd like to have from the PAO. And certainly, before I end, let me remind the Public Defender's Office is to defend our people, especially those who are charged with heinous crimes. The prosecution is the agency that will try to give them death through if we restore this. And the Public Attorney's Office is the office that should say, no, you cannot implement that because there are no evidence and so forth. Now, if you have the PAO, like Ms. Rueda, siding now for death penalty, now what happens to our country? Thank you, Mr. Chairman. There will be no office that will protect poor people from the death penalty. So that should be a clear delineation. Prosecution is to prosecute, make them get the death penalty if this is restored, but the public attorney should make sure that everything should be given to the poor litigant, that he should not be executed. Thank you very much, Mr. Chairman. That can proceed to the other resource persons. The chairman of the Trans Committee, Representative Barbers, is the last to interpolate. Is he still around? Yes, yes, Mr. Chairman, I am around. Just a very short question, and I'll just reserve my questions in our subsequent hearings on this particular subject matter. Tanong lang po ako kay PAO Chief Persida ACOSTA. So, sususugan ko lang ho yung kanyang sinabi kanina. Tungkol dun sa, bigyan niyo lang ho kami ng mabilisang iyong personal pong assessment tungkol po dun sa crimes o yung mga krimen na nangyari nung meron pa ho tayong batas sa death penalty, at yung krimen na nangyari nung natanggal po yung death penalty. Ano ho ba ang mas grabe na mga krimen, o ano ba yung mas karumal-dumal na mga krimen na nangyari sa ating bansa? Nung merong death penalty o yung walang death penalty? Ang masasabi ko po,
nung mawala ang death penalty, mas dumami po ang gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Yung pagiging drug addict po, yan ang root cause ng mga violent crimes, ng mga heinous crimes. Robbery with homicide, kidnapping with homicide, at yung mga massacre. Kaya po ang pinaka-root cause. Dumami po. Kaya po noong mag-launch ng Drive Against Illegal Drugs, almost 1 million po ang natulungan ng PAO na mga tinulungan namin magpagamot, magpa-rehab. Salamat po. Balik pagbabagong buhay, sir. Kaya napansin ko po, nung mga death penalty, yung mga drugista, yung mga nagtitinda, mga trafficker, lalo lumakas po ang loob eh. So sa madaling sabi po, ma'am, you are also in the opinion that by imposing death penalty on crimes considered to be heinous o yung mga karumal-dumal na mga krimen, ito ay posibleng maging deterrent sa commission o sa pag-perpetrate ng mga kriminal ng ganitong klaseng na krimen. Tama po ba yun? Kasi ang tingin ko po dyan, tingin namin, kung sila ay may karapatang mabuhay ng matagal, paano yung buhay po nung bibiktimahin pa nila? Ngayon naman po, may due process, may apila. At napansin ko po, mula nga po noong 2001, magkakasama na tayo, ay halos 1 milyong Pilipino pong na-acquit sa tulong ng PAO. Iba na po ang PAO ngayon, sir. Hindi kagaya nung araw. Alam naman yan, kahit sa constituents nyo, nababalita ang sigasig ng mga PAO lawyers natin ngayon. Yung 1 milyong acquitted doon na yun, kung may death penalty, hindi po mabibitay. Okay, salamat po ma'am doon sa iyong sagot. No? Dahil po nabanggit nyo yung due process na mukhang sa inyong accomplishment as the head of the Public Attorneys of Public Defender's Office, marami ho kayong mga akusado na nasintensyahan ng mabigat pero napabago ang sentensya sa kanila. At meron naman po ay supposed to be ay bibitayin, ngunit dahil sa inyong pagdidepensa ay nabago po ang kanilang penalty. Tama po ba yun? Tama po yun, sir. Kaya nagpapasalamat ako sa mga kasama nyo. May provision ngayon dyan sa mga bill, special panel of senior government lawyers. Okay. Hindi pang biktima po to, pang death convict lang to. Okay. Hindi sila tutulong sa biktima, kaya wala silang conflict. Tama hutong inyong bill na to, yung ginawa nyo po. Okay po. So in other words, dahil nakita naman ho natin na ganun ang mga nangyari, no? Masasabi natin, no? Are you also in the opinion, just like this representation, na merong due process na nangyari kung kaya't naging ganun ang desisyon ng ating Korte Suprema o ng ibang korte. Tama po ba yun? Opo, due process po yun. May due process pong tama. Kasi nasa Constitution, sir, di ba? Yung no person be deprived of life without due process of law. Yes. Ngayon, kaya ko po sinabi po yan dahil marami ho sa mga hindi sumasang-ayon na maibalik itong ating death penalty bilang parusa sa mga karumal-dumal na mga krimen dahil according to them, there is now an imperfect justice system. Now, kayo po ay practitioner. Kayo po ay officer of the court. Kayo po ay may experience sa larangan ng due process. Opo. Binanggit niyo po kanina. Ngayon, kung kayo po ay tatanungin ko, total tayo lang naman ho. Wala namang ibang nakakarinig. Yung buong Pero po, Pilipinas. nakalive po tayo, sir. Yun nga ho, yung buong Pilipinas lang ho nakakarinig. Opo. Sa inyong personal na conviction o sa inyong personal na opinion, is there an imperfect justice system? Ang sagot ko po dyan, case-to-case basis, court-to-court basis. Kasi po, kung merong judge na salbahe o corrupt, nakararami po matitinupang judges. Katunayan po, ilang judges na ba naambus at napatay? Nasaan yung pumatay? Buhay pa rin, pumapatay pa rin sila. Ang nakalibing yung mga judges na matitino. More or less 50 fiscals, prosecutors, and judges na po naambus. Mga lawyers. Ayan po ang IBP president natin, si Atty. Cayosa, isa po nagdurugo puso namin. Mas may karapatang mabuhay yung mga nang-aambos. Pumapatay kaysa doon sa matitinupong mga kabaro natin sa abogasya.
Correct. Doon nga po sana ako pupunta kasi marami po tayong mga fiscal, mga practicing lawyers, mga huwes, mga judges na naging biktima rin ng krimen gaya ng pag-aambush, pagpatay. No? In fact, sa mismong distrito ko, dalawa ho ang judges na inassassinate. No? Opo. At marami pong anggulo and most of the angles na lumalabas dun sa usapin ng kanilang pag-aambush sa kanila ay tungkol sa mga kasong karumal-dumal na nahawakan nila. In other words, Droga ang hawak nila eh, drugs. yeah, correct. So, dahil nga ho, you are also in the opinion na hindi naman imperfect yung justice system eh. Di po ba? Tama po yun. Wala namang taong perfecto po eh. Kahit po, wala po talagang perfecto, pero ang importante, majority po ay tumutupad sa kanyang sinumpaang tungkulin. Meron po akong bibigay na ehemplo lang ho. Halimbawa ho, kasi napag-usapan din kanina, napahapiyawan din kanina sa usapan ninyo ni Kong Rufus Rodriguez tungkol dun sa ating mga treaties, mga covenants that we are a signatory to, no? The Philippines is a signatory to. Nabanggit nyo rin kanina, you cited even the provision of the Constitution on the foreign policy. Kunyari ho, meron hong isang Indonesian, no, na pupunta rito, and God forbids, no, may binomba na kung saan maraming Pilipinong namatay. Sa tingin nyo, atin-atin lang din ulit. Wala naman itong nakikinig. Sa inyong pananaw, ano ang karapat dapat na parusa sa ganun? Alam nyo sir, pag hindi yun nakasuhan, nakatulan ng bitay, marami pa bobombahin yun. Papatayin, pwedeng tayo. So, in other words, pagka ganun po, in other words, kayo po ay sumasang-ayon. Doon sa extra hinus talaga. Yung talagang ika nga karumal-dumal. For lack of uulit better. pa ho yan eh. Uulit pa ho yan. Last point na lang po, ma'am. Mr. Chairman, last point na lang po. I know that we're running out of time, no? Yung pong mga oppositionist o yung pong ayaw o hindi sang-ayon, isa sa kanilang itinutulak na issue ay sabi nila ay anti-poor daw po ito na panukala. Kagaya ho nung nasabi nyo kanina at ipinahayag dito sa ating meeting na sa accomplishments ng inyong opisina at ng inyong mga kasamahan dyan sa buong PAO, nakita naman natin na karamihan ng inyong dinidepensahan ay... Mahirap po, mahirap. Sure, yan, sinabi nyo na, no? Mahihirap. Ngayon, meron bang puwang sa usaping ito na itong panukalang ibalik ang death penalty ay isang anti-poor na legislation o anti-poor na batas? Para sa akin, dahil pinatatag niyo yung PAO, may bantay po ang mahihirap laban sa maling pagbitay. Okay. Maraming salamat po. At po ang inyong hirap sa inyong pagdideliberate ng PAO Law of 1997. Salamat po sa inyong... 1906, Republic Act 9406 po yun. Yun, tama po. Kasi nga ho, yun ho ang mga itinutulak ng mga oppositionist na mga issues. Marami pa ho. Marami pa nga ho silang mga sinasabi na dapat hindi mapasa ito dahil po sa mga ganitong mga punto. But I will not belabor that point anymore kasi darating naman ho yung tamang oras para sa ganyang argumento o sa ganyang usapan. So with that, Mr. Chair, dinalaman po muna sa ngayon at hopefully in the next subsequent hearings of your committee, Chief Persida ACOSTA will still be available. Maraming salamat po. Magandang hapon. Salamat. Time management lang po, no? We have about 25 minutes to go. Ang invited to speak are representatives of PNP, IBP, then si Flag Chair Chel Jokno himself, the EU PL Chair Nery Colmenares, Karapatan Representative Roneo Clamor, and Bishop Mangji. Ganito na lang, dapat Comsec hindi ganito kadami ang invite natin kasi talagang kulang na kulang ang isang araw for
presentation of position ng resource persons at lalong mas marami pang panahon ng kinakain sa interpellation. But for this 20 minutes that we have, I would suggest, sino ba sa pinangalanan natin ang available for presentation, and I will, the chair will give them siguro pwede pang 2 or 3 minutes. After all, magbibigay naman sila. The committee will be requiring them to submit their written position on the matter. Sino sa anim na pinangalanan ko ang handang magbigay ng posisyon? Kasama na si Bishop Marigza. Mr. Chair? Yeah. Mr. Chair? Yeah. Yes, Nobel Monte. I'm sorry, Mr. Chair. Mr. Chair, I just got back online. Na-traffic ako papunta dito sa HOR. I don't know if my question was asked or if it's appropriate pa po, kung pwede lang po ako magsilip ng isang tanong kay Ma'am Presi before we move on, Mr. Chair? Or did I miss my opportunity and then the next time na lang po? Pwede ba sa... Well, okay. Honorable ACOSTA? Isang tanong na to. Sige. Sige po, sir. Ma'am, thank you very much, Mr. Chair. Ma'am Idol. Ma'am, it was pointed out to me on the way here na mayroon kayong dineliver na statement sa isang noong 2005 sa Waterfront Hotel ata ho ba yan, sa Cebu or if I'm not mistaken, saying na hindi po actual na deterrent po ang death penalty. And in fact, if parang the first part was gaano ka-active yung PAO para proteksyonan yung somebody who was mistakenly accused and mistakenly convicted sa death penalty. May I know, ma'am po, kung ano yung nagbago between that period and now? Bakit ho nag-iiba po yung position niyo po? Just for my enlightenment po. Ano po yan? That was 15 years ago, 2005. Opo. Months after the abolition of death penalty at months bago po kayo, yung Kongreso ay isuspend yung execution noong June 2006. Pagitan po yan ng aking oral argument sa Supreme Court kung saan na-suspend executions at yung pag-approve nyo po ng abolition noong 2006. Sinabi ko po talaga noon yan na hindi deterrent dahil nung araw, kahit may death penalty, meron pa rin pong gumagawa ng mga krimen. Alam naman natin yon. Pero nagbago po ang panahon eh. Uso na po ngayon ang bombahan. Yun nga pong Marawi, kung hindi po may nakapagtip na may nagtayo na po ng bandila ng ISIS doon, sinakop ang BGMP, ay wala po, yung buong Mindanao, ano po yun, nasakop na tayo ng mga terorista. Kasi nga po, itong bansa natin, napakaluwag po ng sistema. Hindi kagaya ng ibang bansa na katabi natin, na talagang napakahigpit ang kanilang batas. Naging maluwag po tayo mula noong 2004 na yan, 2006, at hanggang ngayon po. Kita nyo po, yung mga bumapatay, nga, 50 na po, ngayon lang, 2 taon lang po, 59 na patay na judges at prosecutors. Paano po hindi magbabago ang aking pananaw ngayon? Sino pong may karapatang mabuhay, yung kriminal o tayo pong dalawa, Sir Kit? Yung mga anak natin, sino may karapatang mabuhay? Sila? O tayong lahat na matapat sa Diyos? Yung pong tanong ko sa sarili ko. Kaya sa totoo lang po, pag nakakabalita ako na inambus, yun pong Secretary General PCSO, inambus na isang araw. Yung taga National Center for Mental Health, yung head, pinatay, inambus. Nagdurugo po puso ko. Minsan sinisisi ko sarili ko eh. Bakit po ako gumawa ng isang hakbang na lahat na po ng bibitayin, pinatigil ko na pong bitayin. At ako po ang mismo nakiusap kay President Gloria noon. 3 sulat ang pinadala ko. Ma'am, wag mo pong bitayin yung 1,000 na yan. At salamat sa Diyos, pinagbigyan niya ako. At nireview po namin, about 30% po doon, nakalaya pa po, nakauwi. Yun nga po yun eh, nabigyan sila ng chance. Ngayon, ang aking prinsipyo ngayon, kung sintensyahan ka, ngayon, inosente ka, ilalaban sa apila.
Kung sa apila, wala pa rin makuha. May gaganghib lang pag-asa. Ako po mismo ang tatawag sa Pangulo ng Bansa. Huwag mong bitayin yan. Dahil may duda dyan. Ganun po yun eh. Opo. Thank you po. Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.